Pagtakbo lamang natin sa paliparan ng ewan. Ang oras ko ay 30 minuto pagkalipas ng ika-11 ng umaga. Nangyari po lamang na manatiling nakaupo hanggang ang sasakyan ay nakahinto at tayo ay mabigyan ng pahintulot para bumaba. We have just landed at nakalimutan ko ang airport. Time check for your convenience is 30 minutes past the hour, 11 in the morning. Please remain seated until nakalimutan ko. Sa ngalan ng Airlink International Airways,